Hello mga araw! Unbox daw natin to kasi binili nila sa Walmart. Nag-sale. 14 ngayon. 17. $7. Yan. I-unbox natin at gagamitin natin sa pagluto ng pork tapa. Yan. I-unbox ko daw. At masubukan deep fryer. Ito mga araw, nabuksan ko na. Tabi ko muna para makita. Yun. Nawa dito. Yeah, okay. Deep fry. Yan mga araw. Buksan na. Subukan natin. Susubukan pa namin pala. Okay, saglit lang. So meron akong dark sauce, light sauce, oyster sauce, and sesame oil, tsaka sugar. Inimix ko dito. Una yung light sauce. Tapos itong oyster sauce. And then dark sauce. Ayan. And then sesame oil. Ayan mga araw. Ay, sus, dami. Tapos sugar. Ayan. Isang tablespoon lang. Paminta, asin, ayan, tapos himay-himay. Pero kung gusto nyo lagyan ng cornstarch, okay, or egg, pero sa akin hindi ko nalalagyan, pero pwede. Yan mga araw. O diba? Sa mga subscriber ko, maraming salamat sa mga nanonood at sa mga manunood pa. Wow! Peace, man. Yan. So maybe 30 minutes or an hour, i-marinate ko muna siya para masarap tong karne niya. Basic lang po ito, basic lang. So subukan namin mga araw. Sasaksak ko na yung aming cute na deep fryer gawa sa toaster master.
Lalagyan ko ng mantika. Meron ng mantika. Mantika. Deep fryer. Deep fryer. Tapos temperature 350. Oh. So painitin ko muna mga araw. Yan. Kasi lulutuin ko na yun. Nasa na ba yung lulutuin ko? Nandito yung beef tapa. Ay, beef tapa. Pork tapa pala. Ayan. Sos. Yan, madaling uminit pala. Yan o. Galing. Subukan ko na. Subukan natin ang isa. Hindi pa. Hindi pa mainit. Excited ako na. Yan, kung medyo naman, takpan ko muna. Ayan. Excited na ako magprito dito sa bagong ano namin, fryer namin, cute na fryer namin dito. Yan, so mainit na mga araw. Ayan, nalagyan ko na. Ay mga araw, nagbagang pa para mabilis. Yan. Ano eh? Woo! Yan. Ang araw, okay ba? Ang cute ng deep fryer. So, i-check ko mga araw. Wow! Hindi pa luto. Yan o. Takpan ko ulit. Hindi pa luto. Ito mga araw. Okay na. So, ito mga araw, titignan natin kung okay na. Ayan. Okay na. Ayan. Sarap nito, may itlog.
Second batch. Oh, okay ito. Maganda. Ganito pala pag ano, namamatay siya pagluto na pala. Nag-automatic siya. Galing ah. Yan o. Oh. Oh, di ba? Last batch. Ayan, last batch na yan.
Yan mga aro. Natapos ko na yung aking tapsilog loaded. Loaded na loaded yan. So kain na. Maraming salamat na naman mga aro at pinaload yung aking vlog na naman. Maraming salamat sa mga support nyo. Yan. Loaded na pork tapa with garlic rice, broccoli na may kasamang itlog na maalat. Itlog, yan, masustansya yan. Loaded na loaded. Kaso gabi namin kakainin yan, hindi breakfast. Yan at yung prito ng aming prito ng aking fryer na yan. Yan oh. Oh, yan. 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 Ay. Yan ano. Salamat. Thank you Lord again sa binigay mong pagkain na to. Thank you. Yan araw, hindi na sila makapag-intay. Kumakain na sila. Na kami. Kain na tayo. Thank you Lord sa food. Maraming salamat sa binigay mong food. Yan, kumakain na. Kain na. At nagugutom na sila oh. At natang sa doon sa pork tapa. O sige, maraming salamat po mga araw. Bye-bye ulit. Sa susunod. Nagawa tayo ulit ng masarap na papakita ko kung ano magagawa ko ulit. Sige, salamat po. Bye-bye. Kain po tayo. Bye.